Magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat. Puno ng taintim na pagninilay ang mga nakaraang araw. Salamat sa lahat na nagparating ng suporta, sumabay sa dasal, at umunawa sa pinagdaanan kong discernment process ukol sa halala ng 2022. Sa prosesong ito, Walang naging lugar ang ego o pansarili kong interes. Mabigat na responsibilidad ang pagkapangulo. At hindi ito pwedeng ibase sa ambisyon o sa pag-uudyok ng iba. Pagdating sa pamumuno, iisa lang dapat ang konsiderasyon. Ano ba ang pinakamabuti para sa bansa natin? Lalong matimbang ang tanong na ito dahil sa napakalaking hamon ng pandemya. Ang dami nang namatay. Marami sa atin ginawa na ang lahat na pwedeng gawin para lang mailigtas ang mga mahal sa buhay. Para makahanap ng pambili ng pagkain. Para maitawid ang sarili sa kinabukasan. Mahaba ang daang tinahak natin para makarating sa araw na ito. Hindi ko binalak tumakbo. Iniisip ko nang bumalik na lang sa probinsya namin kung saan marami rin ang umaasa sa aking tumulong magpanday ng pagbabago. Nitong mga nakaraang linggo, nakipagpulong tayo sa iba't ibang mga personalidad nilinaw ko sa kanila, handa akong magbigay daan at tumulong na lang. May alok din silang sumanib na lang ako bilang kandidato o bilang bahagi ng kanilang administrasyon sakaling manalo sila. Ang tugon ko, hindi ito tungkol sa posisyon. Hindi tayo nakikipag-usap para makipag-transaksyon. Ang pinakamahalaga, magkaisa kami. Sa prinsipyo, sa pangarap para sa bansa, at sa landas na dapat tahakin tungo sa katuparan ng mga ito. Nilinaw ko rin, buhay at kinabukasan ng Pilipino ang pinag-uusapan natin ngayon. Pinipilahan ang mga ospital, dumadaing ang mga health workers, at nagugutom ang mga nawalan ng trabaho. Samantala, bilyon-bilyong piso ang inilagay sa mga kwestyonableng kontrata habang milyon-milyong Pilipino ang naghihikahos. Alam na nating lahat ito. Kaya maraming nagugutom, naghihirap at namamatay dahil sa sariling interes at hindi kapakanan ng Pilipino ang number one priority ng mga nasa poder. Ang kawalan ng maayos na pamamahala ang ugat ng ating maraming mga problema. At ito ang kailangang wakasan. At kung gusto nating tunay na makalaya sa ganitong sitwasyon, hindi lang apelido ng mga nasa poder yung dapat palitan. Yung korupsyon, yung incompetence, yung kawalan ng malasakit, kailangan palitan ng matino at mahusay na pamumuno. Handa dapat tayong iwakse ng buong buo ang mga agenda, ang mga interes, ang mismong mga tao at klase ng politika na sanhin ang pinagdaraanan ng bansa natin ngayon. Kung hindi ka lilinya ng malinaw, kung makikipagkompromiso ka, kung hindi mo man lang kayang sabihin na mali ang mali, na kaninong panig ka ba talaga? Malinaw kung nasaan ako. Nasa panig tayo na mga sinasagad ng lahat para iraos ang sarili, ang pamilya, ang kapwa mula sa pandemyang ito. Iba-iba man ang konteksto natin, pamilyar sa ating lahat ang pakiramdam ng pagiging nasa laylayan. Ang paghahanap ng makakapitan. Yung handa kang kumatok sa kahit saang pintuan. Yung halos isigaw mo sa kahit sinong makakarinig. Tulong. Nanay ako, hindi lang ng tatlong anak ko, kundi ng buong bansa. At alam ng lahat ng ibang nanay, ng lahat ng ibang magulang, kung ano ang kaya nilang pagdaanan at isakripisyo sa ngalan ng kanilang mga anak. Naalala ko nga 'yung maraming kaso ng domestic abuse na hinawakan ko nung naga-abogado pa ako. Kung paanong tiniis ng mga kliyente ko ang pangaabuso at pananakit ng asawa nila. Kapag tinanong mo kung bakit, iisang sagot alang-alang sa mga anak nila. At naalala ko, kapag sa wakas, pinili na nilang lumaya, kapag nahanap na nila ang tapang na mag-empake, bitbitin ang mga bata, at gawin ang unang hakbang papalabas ng pinto nila. Dahil natauhan na sila na kung hindi sila maglalakas ng loob, mamanahin lang na mga anak nila ang pagdurusa ako nakikita ang pagdurusa ng minamahal kong bansa. Naniniwala ako ang pag-ibig na susukat hindi lang sa pagtitiis, kundi sa kahandaang lumaban, kahit gaano kahirap, para matapos na ang pagtitiis. Ang nagmamahal, kailangang ipaglaban ang minamahal. buong buo ang loob ko ngayon. Kailangan nating palayain ang sarili mula sa kasalukuyang sitwasyon. Lalaban ako. Lalaban tayo. Inihahain ko ang aking sarili bilang kandidato sa pagkapangulo sa halalan ng 2022. Malinaw sa lahat ang hamon na kinakaharap natin. Nakita na nating lahat ang pagsisinungaling at panggigipet na kayang gawin ng iba para maabot ang mga layunin nila. Nasa kanila ang pera, makinarya, isang buong estrukturang kayang magpalaganap ng anumang kwentong gusto nilang palabasin. Pero hindi kayang tabunan ng kahit na anong ingay ang katotohanan. Kung parehong uri ng pamamahala at pareho ang pagkatao ng mga magwawagi sa araw ng halalan. Wala tayong aasahang pagbabago. Dito tayo puposisyon. Yung pagod, yung pakiramdam na parang wala kang kalaban laban na parang nagawa mo na ang lahat pero kulang pa rin yung pagnanasang makaraos ng taong bayan, bibigyan natin ng bago at positibong anyo. Gagawin natin itong paninindigan. Gagawin nating enerhiya. Tatalunin natin ang luma at bulok na klase ng politika. ibabalik natin sa kamay ng karaniwang Pilipino ang kakayahang magdala ng pagbabago. Alam kong marami sa inyo ang ilang buwan ng kumikilos ng kusa tungo sa layuning ito. Ramdam na ramdam ko ang tiwalang kaloob nyo sa akin. Sinasabi ko ngayon, buong buo rin ang tiwala ko sa inyo. Kaya tinatawag ko kayo, gisingin ang natutulog pang lakas. Tumindig kayo, tiniti ako, meron ding titindig sa tabi nyo. Kumausap ng labas sa nakasanayan. Palawakin pa ang hanay ihayag ang katotohanan na sa kabila ng mga limitasyon sa kabila ng panggigipit sa maliit na tanggapan pa lang natin dito sa so Office of the Vice President napakarami na nating nagawa para makatulong ang mga pabahay, ang ayuda, ang medical at livelihood assistance, ang lingap sa mga nasalanta ang mga pailaw at classrooms at dorms, ang Vaccine Express, swab cab, bayanihan i-konsulta, e bayanihan i-eskwela, trabaho, community marts, free shuttle services, at mga libreng PPE, at napakarami pang ibang nagawa gamit ang pinagsanib nating lakas kung naipatupad natin ang lahat ng ito, kung nakarating ang tulong natin sa Agutaya hanggang San Remigio, hanggang sa Ground Zero ng Marawi, kahit ginigipit tayo, imagine kung ano pa ang kaya nating gawin, kung saan pa ang kaya nating marating, kung maitututok ang buong enerhiya ng gobyerno sa tangi nitong dapat iniintindi ang kapakanan ng taong bayan. Anim na taon na ang nakaraan. Tinanggap ko ang hamon na tumakbo sa pagkabise presidente. Ngayon, sasabak tayo sa mas malaking laban. panata ko ngayon, ibubuhos ko ng buong-buo ang aking lakas. Hindi lang hanggang sa halalan, kundi hanggang sa mga natitirang araw ko. Para ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Isang lipunan kung saan kapag nagbanat ka ng buto, kapag ginawa mo ang lahat ng kaya mo, makakaasa ka sa ginhawa at pag-asenso. Kung saan kapag may nadapa, may sasalo sa'yo, may aakay sa'yo patayo. Kung saan na mga plano para sa edukasyon, transportasyon, pagkain, kalusugan, katarungang panlipunan, ay naipapatupad dahil may gobyernong matino at mahusay gobyernong tapat at may pananagutan. Gobyernong tunay na inuuna ang interes ng taong bayan. May landas tungo sa kinabukasang ito. Pero hindi ito maaabot sa pagwawalang kibo kapag may nangyayaring hindi tama. Hindi ito pwedeng iasa sa iba habang nanonood ka lang. Hindi pwedeng pumikit na lang at umasang pagdilat natin nagbago na ang mundo. Ang kinabukasan pinipili, pinagsisikapan, ipinaglalaban. Kailangan nating piliing humakbang. Heto ako ngayon, humahakbang. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Sama-sama tayong tumaya sa laban na ito. Buong bansa tayong tumungo sa isang kinabukasang mas patas at mas makatao. Kung saan ang bawat Pilipino ay may pagkakataong umasenso. Kung saan ang lakas ng bawat isa ay nagiging nagkakaisang lakas ng lahat. Lakas na dadaig sa anumang krisis. Anumang hamon. Lakas na magiging simula ng ating kolektibong pagbangon. Buong-buo ang tiwala ko. Magtatagumpay tayo. Buong-buo pa rin ang pananalig ko sa Diyos at sambayan ng Pilipino. Maraming salamat. Mabuhay ang Pilipinas.